Hi guys, this is Topher of Topher Tech, and ang ituturo ko ngayon sa inyo ay ang HTML. So, ano nga bang HTML? Hypertext Markup Language is the standard markup language for documents designed to be displayed in a web browser. It can be assisted by technologies such as cascading styling sheets and scripting language such as JavaScript. So, ano nga ba ang CSS? CSS is a language that describes the style of an HTML document. So, ang CSS ay yung nagde-describe kung anong itsura or kung paano madi-display ang ating mga HTML elements. Tapos, ang JavaScript naman, or ang JS, is a programming language of HTML and the web. So, JavaScript, siya yung parang magpapagalaw sa inyong elements, siya magbibigay ng functions, siya magbibigay ng buhay sa inyong HTML. Because kapag ka CSS and HTML lang, plain, wala siyang function. Wala siyang mga effects, transitions, or etc. Wala. So, bakit HTML? Bakit HTML ang kailangan natin unang matutunan para sa ating road to web development? So, and then, ang HTML ang foundation ng web development. Halos lahat ng language or lahat ng frameworks ay na-base sa HTML. So sabi nga dito, it is the standard markup language for documents designed to be displayed in a web browser. So siya yung standard, so siya talaga ang ginagamit. So ang CSS naman, bakit natin gagamitin? Siyempre, para mapaganda ang ating website. And ang JavaScript, para magkabuhay ang ating website. Ano nga ba ang three basic parts of HTML? Ang una ay a line containing HTML version information. So, dito nakalagay yung kung anong version ng ating HTML dahil may iba't ibang version yan. Simula 1, 2, 3, 4.0 at 4.1. And up until yung latest, which is HTML5. Ayun ang unang dapat nating dinedeclare. Ang pangalawa naman ay ang declarative header section, delimited by head element. So, pag makikita natin ng mga HTML file, pagtapos ng line containing HTML version, susunod yan ang open tag ng head element. So, ano nga bang kinokontain ng head element? Ang kinokontain ng head element ay ang mga meta tags, ang title, CSS kung gusto mong doon ilagay sa head para mas organize, at marami pang iba. So, pwede mo din ilagay ang JavaScript sa header, but hindi ko siya nire-recommend na ilagay sa header. Dahil pag-uusapan natin yan in future. So, ang pangalawa and last na laman ng ating HTML ay ang body. A body which contains the document's actual content. The body may be implemented by the body element or the frame set element. So, yung body, diyan nakalagay lahat ng madi-display sa ating browser. So, may mga talong minsan na lumalabas na ang HTML daw ay hindi programming language. So, babalik tayo sa una. Ang HTML ay isang markup language. Hindi siya programming language, siya ay markup language. So, ang HTML basically, sinasabi niya kung ano ang madi-display ng browser. Kung anong i-display ng browser, kung saan i-display ng browser ang bawat element. So, ayun ang HTML. Sinasabi niya lang kung anong madi-display. At wala siyang mga logics, wala siyang for loops, wala kahit ano. Sinasabi niya lang kung ano ang madi-display. So, ayun ang sagot kung bakit hindi siya ni-recognize as programming language. Because markup language nga siya. So, punta na tayo sa ating actual hands-on HTML. So, pumunta muna kayo sa desktop nyo or kahit saang directory and gumawa kayo ng panibagong folder. And pangalanan natin ito na My First Project. Pwede mo siyang pangalanan kahit ano. Depende kung anong gusto mong pangalan niya. So, yan. Then, i-open mo siya.
Wala siyang dapat laman ha. So, susunod naman natin ay bubuksan natin ang ating code editor. Kahit ano pwede nyo gamitin like Notepad++, NetBeans, Sublime, kahit anong gusto nyo. But my recommended is Visual Studio. But Visual Studio Code. Sobrang powerful kasi ng Visual Studio Code and sobrang dali niyang gamitin. And mamomodify mo pa yung mga plugins. So, siyang top recommended code editor ko. And nasa sa inyo pa rin nyo kung gagamitin nyo Visual Studio Code. So, i-open natin yung Visual Studio Code. And here, ito ang interface ng Visual Studio Code. Kung gusto nyong magkaroon din ng isa pang tutorial for Visual Studio Code, comment down below lang. Huwag kayong mahiya. And then, open folder. Pagka-open folder yan, nasa desktop, i-open nyo lang yung folder nyo na ginawa kanina lang. After opening, nandito na siya. My first project. Makikita natin dito ang new file, new folder, refresh, then collapse folders in Explorer. Ayun lang yung makikita mo inline sa kanya. So, ang gagawin natin ay new file. So, syempre, kailangan natin mag-new file para gumawa tayo ng bagong project. Yan. Papangalanan natin siya na first project. Kahit ano pwede yung ipangalan sa kanya, ha? Baka minsan na-misinterpret na sinusundan minsan talaga lahat ng nasa tutorial. So, mali yun. So, itong name na to is relative kung anong trip nyo. So, first project ang file name natin and ilalagay natin ang data type. So, file type. So, ano nga bang file type ng HTML? So, ang file type ng HTML ay .html. So, lagay natin .html. Yan. And so, yan. Nandito na siya. Pagka nandiyan na siya, ilagay natin ang HTML. Type lang natin. And select mo tong HTML5 or pwedeng arrow down, then tab. Then, siya na ang maglalagay ng mga core parts. So, ito, makikita natin yung a line na sinasabi kung anong version, isasabi na version information ng ating HTML. So, ang tag para doon ay doctype HTML. So, bakit doctype HTML? Or exclamation point doctype HTML ang ginagamit natin? It is because gumagamit tayo ng HTML5. So, ayan ang line natin doon for version information ng HTML5 para malaman ng browser natin na HTML5 ang ginagamit natin. So, meron naman din ibang may iba pang version information like sa HTML 4.01 but HTML5 nga bago, so A na yung gagamitin natin. So, sinasabi nito is HTML5. Yeah, sinabi niya sa browser, HTML5 tong file na to. Then, nasusunod na ay yung HTML tag. So, anong HTML tag? Ito na yung mismong magiging content ng ating website. Yan, nakalagay dyan is language, English. So, hayaan natin yan, as is na yan. Because, pero pwede nyo palitan niya, magiging Chinese or kahit ano. Pwede siyang palit-palitan yung language. Then, ito yung head tag. Yan, kaya sinabi ko kanina, nandito yung na mga meta tag natin. So, medyo malalim pa tong meta tag. But, ito, charset UTF-8. So, sa encoding to, ng ating file. And ito namang meta viewport, name viewport, ito yung nagsasabi kung anong size, itong width, device minus width, kinukuha niya kung ilang pixels yung size ng iyong device na ginagamit or ng iyong browser, and title. Anong title? So, sa head tag nung nilalagay natin ang title. Ito ang magiging header ng inyong webpage. Ito yung magiging title ng iyong webpage. And makikita nyo yan later. And pwede kayo dito maglagay ng mga CSS kung gusto nyo.
Later, tuturo ko rin sa inyo kung paano gumamit ng CSS sa ibang tutorial because ang focus natin ngayon ay ang HTML mismo. And pwede din kayo maglagay ng scripts, which is, ito naman ang script is for JavaScript. Lalagay lang din natin yan dyan kung gusto niyo. May separate tutorial din tayo for CSS and JavaScript. May mga separate tayo doon. So, focus lang natin ay HTML mismo. Delete natin. Save. Yan, nag-auto-format siya. And itong body. So, ito yung sinasabi ko kanina na ito, dito nakalagay lahat ng i-display ng ating browser. So, maglalagay lang tayo dyan ng type lang natin is hello world. Yan. So, expect dapat natin na ang ilalabas or yung di-display ng ating browser ay hello world once na binuksan na natin itong project na to sa browser. So, punta na tayo sa file natin kanina. Ayan. Nandito na siya. So, ang gagawin lang natin yan ay i-double click natin or pwedeng i-open with Google Chrome. So, ang recommended ko is i-open nyo siya using Google Chrome. Google Chrome kasi ang pinakamadaling browser para mag-develop because sa Firefox may compatibility issue about sa CSS and kaya Chrome ang recommended ko for starters. So Chrome ang gamitin natin. I-open niyo siya with Chrome or pwede niyo siyang i-double click na lang kung ang default browser niyo naman ay Chrome. So open natin. Yan. So lumabas yung hello world na ina-expect natin kanina. Is nandito siya. Hello world. Then, maglagay tayo ng hello Philippines. Ayan. Save. Refresh. Ayan. Nandito na siya. So, nasaan yung title yan? Ang title ay mapupunta dito. Ito ang title niya. So, palitan din natin yan na my first app. Lalabas yan. My first app. So, ayun lang yung title natin. Ayun ang nasa taas niya. So, kung nag-success kayo at umabot kayo dito, congrats because malapit-lapit na kayo matuto maging web developer. So, itong icon na to, pwede rin natin yung palitan. I-type lang natin ay link. Yan. Then, tab natin pag kami lumabas kagad na suggestion. Rel. Then, yung pangalan na icon. Go v1.png. Ayan. And save. Then, mali. Dapat icon pala to. Yan. Link, rel, icon. Save. And refresh. Ayun. Nandito na siya. So, ayun lang yung kailangan natin gawin para magpalit ng icon. And so, yun. Medyo ready ka na para sa susunod na mga steps. So, ang natutunan natin ay ito, inversion information, ang pinakamahalaga. HTML tag, pinakamahalaga rin. Then, ang head, containing meta tags. Doon din nakalagay ang ating fav icon or yung icon na mag-display sa ating browser and yung title ng ating page. And then, ang laman ng body, pinakamahalaga. Kasi ayan ang i-display natin sa webpage. So, ayun lang para sa tutorial na to. Like, share, and subscribe or comment down below kung trip mo. And kung may katanungan ka, comment po lang din sa baba. Ang susunod na part is medyo ihirapan na natin. Papakilala ko na iba't ibang tags na gagamitin natin in real life. So, hindi lahat ng tags is gagamitin natin because sobrang dami niya, sobrang haba nun. So, ang gagamitin lang natin yung mga real life tags na magagamit natin. So, yun lang. Salamat.